Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Sa hinabahaba man daw ng bakasyon, sa tahanan nyo rin sa probinsya ang tuloy. Ayun na nga kasi naman ang barangay election sumabay sa undas. Ang mga tubig ating kinalat sa hangin, sa langit, wag na nating paabutin. Tuloy napakahaba ng bakasyon ng mga tao. 9 days to be exact, kung kasama ang 2 weekends. May butal man na 2 days. Yung October 31 at November 3, pwede mo nang i-sick leave yan, no? Kung nag-umpisa ka ng Sabado, malamang mananawa ka hanggang sa sumunod na linggo. Kung ang iba pinili mag-beach, mag-island hopping, mag-mountain hiking, mag-chill sa Baguio o Tagaytay, ako tamang uwi lang sa probinsya namin. Matagal na rin kasi naming di napapasyalan ng aming nanay. Mga almost 2 months din kaming di nakauwi sa Pangasinan, ang tinuturing naming probinsya sa ngayon. Actually, mga taga-Samar naman talaga kami. Pero dahil sa layo ng lugar namin at halos di na kami kilala doon sa barangay namin dahil naka-based na kaming lahat sa Manila at abroad, mas pinili na lang namin mag-settle sa Pangasinan kasi 3 to 4 hours driving lang, nandun na kaming magkakapatid. Ganito kasi yon, ang isang kapatid namin ay nakapangasawa ng Panggalato, kaya kahit noon pang bagong kasal sila, welcome na kami sa bahay ng bayaw namin. Lahat ng mga pamangkin ko, anak ko, ay nakakapagbakasyon doon, lalo na pag summer. Dahil nga tinuring na namin itong second home, yung isang sister ko na galing abroad, dito na rin piniling bumili ng maliit na farm at nagpatayo ng bahay. Kaya dalawang bahay na ang options namin kung saan matutulog. Dahil nga may maliit na corn farm ang sister ko, tutulong ako this time na mag-araro. Hindi gamit ang kalabaw, syempre di na uso yun. Gamit na ang traktor. Meron naman talagang operator ang traktora, umepal lang ako for this content at dahil bored na sa kalalaptop, kaya naisipan ko na lang umararo ng kalupaan. Mabilis lang pala, dadaanan lang ng traktor tapos ayan lalambot na ang lupa at ready ng tamnan. Hindi pa nga lang dumarating ang corn seedlings kaya hanggang araro lang muna sa lupa ang gagawin natin. Picture ko po kayo dito. Picture ko po kayo. Ayan, 1, 2, 3. Okay, isa pa po. 1, 2, and 3. Okay po. Mainit sa Pangasinan. Ito kaya ang isa sa pinakamainit na lugar sa Pilipinas, lalo na sa isang city dun sa Dagupan na may heat index na 46 degrees Celsius. Kaya magwa-water-water ka talaga sa uhaw at may pamamasa ng damit at paglalapot kapag wala kang aircon. Wajah ko yun. Parap di man.
Dito rin sa likod bahay naglalakad-lakad ang nanay kong 88 years old at ang tiyahin naming 91 years old. Ginagawa nilang track and field ang corn farm. Joke lang. Pero nakakatulong ito sa kanilang kalusugan ang ilang metrong lakad at paaraw for vitamin C. Laguna ay isang larawan ng tunay na kaligayahan. Ito'y Dito? inalakakasan. Ay, di na po. Sa puso ni Lumar, kahit nasaan ay nasa isipan. At nararamdaman sa paglalakbay ay laging kasama ang magandang karanasan. Laguna, nang ito'y marating ko, para bang ako'y nagbago, kakaibang damdamin. Laguna, nang ito'y marating ko, para bang ako'y nagbago, kakaibang damdamin. Ayun, matapos ang araruhan, napagod kami, napagod ang mga oldies natin. Nalulungkot, naiinig, nababago. Ay napapagod araw. Kaya nagtatanong kung wala raw ba akong treat sa labas. Naiinitan daw sila. Bawat araw ay pareho, parang walang pagbabago. Dito ka? Ano na ba ang mga witness na pangkin ang simbahan ng buhay? Baka naman may manlibre ng kainan. Tama ba? Ayan. Sa loob, sa underground river ng Puerto Princesa. Apa video? Buti na lang nagpadala ang isang pamangkin kong bagong kasal para sa amin na hindi naka-attend sa wedding at sa reception. Okay po, okay po. Ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Kaya laking tuwa ng nanay namin at tiyahin na makakagala naman sila at makalabas sa mga maisan. Ng ating makita ang ganda ng Pilipinas.
Stop ko na po. Ayun, napatakbo kami sa Marami ang taglay na ganda sa hilaga ng Pilipinas. Dito matatagpuan ang probinsya kong mahal. Para nasa Pangasinan. buti na lang may budget ang isang sister ko, kaya arangkada agad kami papuntang bayan at naghanap ng makakainan sa mall. Balikat ang lahat na papasayang kanila. Lasing ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka sa Pangasinan. Bawat kanan may karagatan, right stand tunog ituan. Masimbahang makasaysayan, paboritong puntahan. Dada na sa Pangasinan, luyag ng kagustuhan. Hanggang mapadpad kami sa Pedritos at dito na nga kami nagpalipas ng oras para mapunan ng kagutuman. Tuwang-tuwa ang mga oldies namin dahil nakapasyal na naman sila. Busog na busog lahat. Ayos na ayos at solve ang matatanda sa pasyal at dine out. Kaya umuwi kaming bundat at di na nag-dinner pa. Ang lahat, simulan na ang pasyalan. Kanila, pumasyat sa Pangasinan. Balikat ang lahat na papasayang kanila. Lasing ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kanila, pumasyat sa Pangasinan. Balikat ang lahat na papasayang kanila. Lasing ang taglay na ganda. Sigurado mag-enjoy ka. Pangasinan. Yun lang po at salamat sa panonood.